sa aking channel. Nag-try ako dati. Nung i-edit ko na siya sa laptop, accidentally nabura ko siya. And then, I don't know bakit wala na siya sa recycle bin. Pero ayun nga, nabura. I'm so excited guys, i-share sa inyo yung nabili ko sa UKAY-UKAY. So, may mga nabili akong isang bag, tapos mga shoes, boots, gano'n, tapos more in mga blazers. I'm happy sa mga nabili ko kasi swak siya sa hinahanap ko sa UKAY. Kasi I want to buy yung talagang alam kong unique siya. Ayoko bumili ng t-shirt na siya, t-shirt, gano'n. Ayoko ng gano'n. Gusto ko yung parang kakaiba talaga siya na yun, galing siyang UKAY, gano'n. So, if you wanna know kung saan ako mga nag-UKAY-UKAY, I will just put it in the description box kung anong lugar. So, first guys, sa nakikita nyo ngayon, this blazer or coat, tapos mapapansin nyo guys, ito, may design siya dito. Ayan, may ruffle siya dyan. Pero dito sa kabila, wala na. So, ayun lang siguro yung defect niya, no? 90 pesos lang to. So, yan. Ito actually, nagandahan ako unang kita ko pa lang. Kasi, di ba ganito yung mga uso ngayon, yung ganito silk type. I really want the color pa kasi it's very versatile. Next is, ito naman tayo. Sa H&M siya. So, nakita ko siya doon sa UKAY-UKAY. Sabi ko, hala, H&M to. Sabi ko, ganoon. Kasi nakita ko sa, ayan o, H&M siya. Ayan, galing siyang H&M, mga B. Ito, 100 pesos lang to. Ayan, ganyan siya. Fake fur siya. Cute! Kasi, I really like fur. Sobrang, fashionable niya na rin. Ayan. Mahilig talaga ako sa something fluffy. Kung nanonood kayo ng mga ibang vlog ko or mga old vlogs ko, lagi ko ina-explain sa inyo na I love fluffy things, I love yung mga furry, ganyan. Next is ito. Actually, ito, medyo pigsisisi ako yung pagkakabili ko dito. Pero, I know soon, maano ko siya, magagamit ko siya. This is from Tantrums. Di ko alam kung anong brand to. Cotton siya na blazer. And then yung design niya is parang, ayan, flowers, may pumpkin dyan. Maganda naman siya kasi maong siya. Kahit saan mo din siyang ibagay na damit. So, ayan, blazer lang din siya. Ito guys is 60 pesos. And then next is ito, itong windbreaker na to. Kulay purple siya na may effect siya. Basta nag-two-tone color. Tama ba? Nag-two-tone color siya. So, ayan. Ayan siya. Black and violet yung color niya. Pwede rin din siyang isuot ng yan lang. Pang forma. Tapos open mo lang yung dito niya. So, this is 90 pesos. Next is itong crop top na blazer. Black lang siya. Simple lang na may queryo. Nagustuhan ko lang to kasi naghahanap din ako ng coat na medyo maikli lang siya. Tapos bagay sa dress, yung mga ganon. So, yan. Ito, 90 pesos siya. Next is ito naman. This is like, hindi siya jacket eh. Parang siya sweater na something. Basta ganyan. Parang siyang pang baseball chorba. Hindi ko ma-explain. Tapos, ayan. Nagustuhan ko to kasi, mahilig din ako sa mga ewan ko. Lahat nahilig. Kasi maganda na ako sa vibe nito. Kasi parang player ang dating mo. Ayan, ito. Pwede lang din siyang i-tuck in, ganyan. So, yeah, I like the vibe. Meron lang din siya dito. Pwede mong i-open. Show your necklace, diba? Coat naman guys, this one is 90 pesos. Nasuot ko rin to sa isang event. I will insert a picture dito. And makikita nyo na rin to sa Instagram stories ko na pinost ko last time, I think. This one is just a coat. Medyo malaki siya sa akin, pero I really like the details kasi niya. Siya, flowers na naka-embroid siya. Gold and maroon. Very chic and very elegant ng coat na to para sa akin. Nakita ko kasi may ganito si Ray na maroon din. I think meet and greet niya yun, something like that. So, ayun, na-inspire ako maghanap ng maroon din na coat. Tapos nagandahan ako sa kanya. Kasi sa kanya plain. So, ito, meron siyang print which is okay naman sa akin. So, yan. This one is coat, 90 pesos. Next is sa dress naman tayo. So, this one, ito, inaasar ako ni Mama
nabili ko daw to, parang uniform daw ng mga majorette. Kasi may mga gold siyang ganito. Inasal ako ni Mama. Pero guys, alam niyo ba, dati, I really want to be a majorette. Kaya kung may mga majorette dyan, talagang gustong-gusto ko yung mga majorette. Pag nakakita ko ng majorette, sobrang natutuwa ako sa kanila, lalo pag piyesta. Pero yan, ganito siya, dress siya na V yung ganyan yan. Tapos, ayan, may mga accent nga siyang gold, nakaka-sexy siya guys. Akala ko nung una hindi siya kasha, kasi sobrang liit niya tignan, pero nung sinusukat ko siya, sobrang stretchable niya pala. So, pati sa braso, meron din siyang gold gaan. Next na dress naman guys is ito. Nagustuhan ko to kasi siya, yung print niya sa may braso. Ayan. Medyo bulky siya dito sa shoulder. I really like this one. So next guys is this dress. This is only for 10 pesos guys. So, kung nakita niyo to sa Instagram ko, ayan na, nasuot ko na siya sa isang event. Mag-insert na ako ng picture dito kung hindi niyo ako pa-follow sa Instagram. And kung di pa, follow niyo ako nandyan sa baba. Follow me! It is only 10 pesos with a very good quality pa kasi wala siyang butas or something. May ruffles siyang ganyan. Ako kasi na-appreciate ko yung mga silk na tela. Nag-iisa lang siya doon, kawawa, kasi talagang ubusan na lang, kasi nga kaya 10 pesos na lang. Nag-iisa siya doon. So, why not nilapitan ko siya at tinignan kung mabuti yung mga ruffles niya, kung okay pa. And ayun, okay pa nga siya. Ang medyo problema lang guys is medyo naangat siya dito dahil siguro wala akong boobs. Flat-chested ako, kaya ganon. Kaya umaangat yun sa may tibdib. So, piniperdibyan ko siya dito. Tapos, meron ako nabiling isang shirt. Shirt siya na white lang. Siya? Oversized. Yan, nakalagay safety first. Tapos, ang nagustuhan ko dito guys is pagkakita ko nito, itong design niyang ganito, ay sa dulo. So, next guys, tapos na tayo sa mga damit. And, punta naman tayo sa bag na nabili ko. This one is my dream bag before pa. Pero, color black sana yung gusto ko. So, ayun, nung nasa UKAY ako, tinitignan ko yung mga bag. So, yan, nakakita ko ng ng Celine na ayun, chinek ko siya if it's original. Kaya lang siya nagmura dahil sira yung zipper niya sa loob. Which is, dapat ganito siya. Pero, ayan. Ito yung wala sa kanya. Kaya, murang-mura yung nabili ko sa kanya. 280 lang ata, ganon. Pagkahawak ko pa lang sa kanya, iba na. Tsaka yung zipper niya, alam mo yun, smooth siya. Tsaka yung Celine Paris niya dito is talagang pulido pa siya. So, yun guys. Maganda rin naman yung color niya. Kaya binili ko na siya pink. Kasi wala rin naman akong pink na bag. Mostly is black. So, punta naman tayo sa shoes. This one is 200 pesos. Ayan siya, guys. Color white siya na meron siyang gold hardware dyan. Kadiri na gamit ko na. Hopefully, matibay. So, ayan. Ito yung slides na bigo. Only for 200 pesos. Pwede na din. Kasi buo pa siya. Wala siyang tiklap or something. Next is ito. Boots siya, guys. Nung nakita ko to, grabe, sobrang nakita na ako. Kasi nga, again, I really like something na may mga fluffy things na ganyan. So, I saw these boots. Black lang siya with heels sa loob. Ayan. Kahit isang tiklap, guys, wala siya. As in, parang siyang brand new binili ko. Tapos, tinignan ko yung ilalim. Malinis siya. Tapos, yung loob, inamoy ko. Mabango naman. Wala na naman siyang amoy. Inano ko yung tindera. Sabi, kunin na daw kasi nga, for sure, maraming gugustuhin to kasi nga, wala pa talaga siyang sira. Bago pa siya. So, yan. Kasi may kasama to. Parang 700 yung bili ko sa kanilang dalawa. Ito yung kasama niya. This one! So, ito, nakikita ko kasi to. Uso to ngayon. Ayan. Para siyang medyas type na boots. Actually, ang hinahanap kong ganito is plain black lang. So, ito kasi, meron siyang glittery effect. Yan. Silver. Makikita nyo. Pagkakita ko nito. Sige, why not? 350 lang naman. Tapos, chinek ko rin. Katulad nung isang boots, wala talaga siyang tama din. Maliban sa ilalim, mukha kasing,
gamit siya sa ilalim. So, chinek ko yung mga gilid-gilid niya, wala siyang gasgas. Yan. This one is 350 pesos din. So, 700 sila ng dalawang pots kasi sabay ko silang binili. Next, guys, this is from Moschino. This is 780 pesos. Wala siyang tama, guys. Ang problema lang, yung pagka-cream niya is medyo nag-yellowish siya. Pero, yun, naayos naman siya sa laba. Sobrang worth it na ito, guys. Kasi makahalata mo talaga siyang original. The way na suotin mo siya. And then the stitches. So, sobrang sinuwerte talaga ako dito. Tapos, pag sukat ko pa lang, hala! Size ko siya. So, yan, binili ko na siya kahit 780. Saan ka ba makakabili ng maganda sapatos sa 780, diba? Skechers nga lang, 5,000 na, diba? So, ayun, ayan. Ito na. Hindi naman kasi ako masyadong sapatos, shoes, rubber shoes, ganun. Hindi ako masyado. So, minsan lang ako matuwa sa rubber shoes. So, last, guys, is ito. Sobrang happy ako dito. Kasi it's from Ash. Sabi nila, off-white something to, gano'n. So, ito siya, guys. Ayun, I really like the color kasi it's nude, tapos may yellow, which is my favorite color, may happy color. Gusto ko yung medyo bulky siya, tapos medyo mataas din siya sa loob, kaya nakakadagdag ng height para sa akin. So, this is only for 880. So, ito, medyo mahal lang to ng 100. Pero, guys, I'm telling you, this is so worth it. Alam niyo yung paghawak mo pa lang sa kanya, kasi syempre mararamdaman mo naman yun eh. Pero this one is very good. I'm very happy na na-purchase ko siya. Kahit anong suot mo, naka-pants ka man, naka-shorts, it's very, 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 very wearable. So, that's it for today's video, and hope you guys enjoyed this UKAY-UKAY haul. I'm sorry, I'm not really good din sa pag-ukay-ukay. Kasi minsan lang din ako mapadpad sa ukay-ukay. Give it a thumbs up if you like, and comment down below if you have any suggestions na gusto nyo i-haul ko, or kung gusto nyo sundan ko yung Shopee haul kasi yun yung most viewed na video ko dito sa akin channel. I don't know, pero ang dami ko rin kasing hate comments doon ng arte-arte ko doon magsalita. Guys, if you know me in person, talagang ako yung the most pabebe na may kilala niyo magsalita, maliit ng boses, yung mga ganyan. Ewan ko ba? Kaya pag tatanong mo yung mga friends ko, bakit ganun yung mga comment sa akin? Ganun naman talaga akong salita, yung mga ganun. Just don't mind them, sasabihin ng mga friends ko, ganun. Kasi, pinapakita ko lang sa inyo guys kung sino ako, and kung paano ako salita, or whatever, paano ako gumalaw. If you are new to my channel, hi, I am Collette, and be part of my #CoMermaids, and be part of my mermaid family. And